Yo! What's up mga kapatid? At nagbabalik na naman si Boss Lucio. At syempre guys, meron na naman akong ipapakita sa inyong affordable mechanical keyboard. So saktong-sakto ngayong December, marami ang may extra budget. Baka naghahanap ka ng mechanical keyboard. So ito ang GamaKay MK68. So itong keyboard na to fully customizable kasi mga kapatid, hindi lang keycaps ang pwede mong palitan, pwede rin ang mga switches dahil nga hot swappable ito. Ninong Banggood, maraming salamat po. So tara, huwag natin patagalin, umpisa na natin. So like what I said, pinadala ito sa atin ni Ninong Banggood. So maraming salamat, Banggood, sa pagpapadala palagi ng mga magagandang product at affordable na product kay Boss Lucio para i-share sa ating mga subscriber. And syempre mga kapatid natin, again, road to 100k na po tayo. Kaya don't forget to like, share, and comment, and subscribe. At yung malita bell para lagi kayong updated sa lahat ng ating video. So puntaan muna natin ang presyo nitong GamaKay MK68 sa Banggood. Ang original price nito, it's 56.99 or sabihin na natin 2,800 to 900 pesos. Pero syempre, meron nitong discount mula kay Ninong Banggood. Pag nilagay nyo tong code na to, the BG Boss MK68, or guys, nasa description box, magiging 52.99 USD na lang siya, or sabihin natin magiging 2,600 to 700 pesos na lang. Not bad, di ba? Syempre guys, malaking factor sa atin yung maka-discount tayo kahit 200 pesos. Sobrang laki na nun para sa isang mechanical keyboard. So napakadali lang naman gamitin ng Banggood app. Syempre guys, i-download nyo lang yan sa inyong mga smartphone. Available yan sa Android and iOS device. So, buksan na natin to. So sa packaging niya guys, sa simple packaging syempre guys, is sa GamaKay. So ito is merong hot swappable, and itong pinadala nila, it's a wired mechanical keyboard. Itong pinadala nila sa atin, it's a Gateron yellow, at yung switch niya guys, it's optical. So mga kapatid natin, magkaiba kasi ang switch, merong mechanical and merong optical. And also, one of my favorite color guys, kulay white. Pagbukas, paperworks ang unang bubungad, syempre. At nandito yung mga extra switches ng GamaKay MK68 ng mga optical. So nandito guys yung Gateron brown, Gateron red, Gateron black, and Gateron blue. So sa pagdating sa mga switches, may dalawang klase po kasi yan. May mechanical and optical. So ito guys, it's optical. So makikita nyo mga kapatid, wala siyang pin sa ilalim. Ayan, gumagana yung switch through optical. Once na may nag-trigger or may nag-register na nag-press guys, doon siya nagti-trigger guys or gumagana. Sa mechanical keyboard may 3-pin naman siya. So kung gusto nyo palitan yung mga switch na itong GamaKay MK68, ang kailangan nyo dito guys is sa optical switch. So para sa kanyang braided cable mga kapatid natin, nandito ang USB-A to USB Type-C. Nice, napakagandang cable, braided cable, nice one dito, GamaKay. And meron tayo also dito na spacebar keycaps na may branding ng GamaKay. And also this is the keyboard. Wow! So sa loob ng box guys, ito na lang po ang nandatira. The keycap puller, and itabi na natin yan. Buksan na natin itong mechanical keyboard na to. So nakita nyo naman, white na white dito yung ating GamaKay MK68. By the way, this is a 65% mechanical keyboard. So puntahan na natin yung kanyang build and quality para syempre dito sa kanyang base. Makita nyo na guys, it's a plastic. Pero guys, it's a normal lang naman pagdating sa isang mechanical keyboard. Para naman sa mga keycaps na meron dito sa GamaKay MK68, it's PBT keycaps guys na double shot shine through. At ang maganda pa dito mga kapatid, it's a XDA profile. And like what I said kanina, this is a Gateron yellow and it's hot swappable. So pwede natin palitan itong switches na to. Pero again, take note lang dapat ang bibili ninyong mga switches, it's optical. Dahil guys, again, dalawa ang klase ng switch. Baka malito kayo, masayang ang binili ninyong switches, hindi nyo magamit dito sa MK68. Para naman dito sa kanyang ilalim mga kapatid, makikita natin dito na may 4 na rubber feet siya dito. Syempre, hindi mawawala sa mga mechanical keyboard dyan. At nandito rin yung branding ng MK67 and also the riser feet. And napansin ko dito sa MK68, may 2 level yung kanyang riser feet. So guys, ito. So kung gusto mo ng medium lang ang height level guys, or todo mo yung height, po pwede rin mga kapatid,
dito sa MK68. So para sa akin mga kapatid natin, lalo na kung meron kang malaking kamay, mas maganda talaga guys, lalo na kung naghanap ka ng ergonomic feeling, ito ang mechanical keyboard na sasagot sa problema mo. Kasi guys, sobrang nakaka-stress din kasi sa ating mga kamay kung sobrang flat yung ating hand sa ating mga table. Talagang nakakapagod siya. Pero kung medyo naka-elevate yung ating mga mechanical keyboard, medyo nakakatulong siya ng kahit onte sa ngalay, di ba? Siyempre, kailangan nyo rin ng mga wrist rest or any ergonomic na mga ginagamit guys para sa mga mechanical keyboard. Kung gusto nyo matanggal yung mga stress or fatigue sa inyong kamay while you're working or gaming. And speaking of gaming, pwede rin itong mechanical MK68. At guys, mas gusto ko pa nga ito kung tutuusin lang. Ito ay ginagamitan ng cable. Para sa akin, pagdating sa mga mechanical keyboard, lalo na guys yung mga hindi branded like the Asus, like Corsair, SteelSeries, anything mapatid natin ng mga gaming mechanical keyboard. Pagdating sa dangle part, naglolo ko po ang mga mechanical keyboard na kagaya ng GamaKay, Keychron, or any mechanical keyboard guys na nako-custom guys. Napansin ko lang, experience ko lang sa kanila guys, lalo na pag medyo lumayo ako or intense or competitive level guys, kahit po nakadangle, nagkakaroon po ng latency or minsan guys, hindi ko maiwasan na bigla na lang maglalag yung aking keyboard, pero onting-onti lang naman. Pagdating sa wired connection, wala talagang latency delay na na-experience pag gumagamit ka ng keyboard. So guys, preferred ko pa rin talaga yung mga cable guys kung mga ganitong brand yung ating bibilin. So dahil ito ay 65% mechanical keyboard, nandito ang mga arrow keys, yung mga kailangan ng isang mga nag-e-edit, mahilig sa productivity, sa mga ayaw gumamit ng mga combination button. Ito, meron na tong arrow keys dahil nga 65% to. At nandito na rin yung delete and page up and page down button. Isa sa main highlights nitong mechanical keyboard na MK67 ng GamaKay, it's yung kanyang RGB. Napakaganda ng RGB nitong GamaKay MK68 kasi dala na ito ng kanyang combination ng keycaps. Dahil nga double shine through yung kanyang keycaps, or mas lumalabas yung RGB na ilaw niya. May tinatawag sila dito parang luminous, kumbaga, yung buga ng ilaw. Kaya mas na lalong na-emphasize yung kulay, lalo na kung mahilig ka sa RGB rainbow na mga effects, talagang maganda para dito sa GamaKay MK68. Wala naman ng ibang mga features itong MK68 kagaya ng mga ibang mechanical keyboard. Yung kinaibahan lang naman ng iba, it's a tri-connection, meron siyang lang dangle, meron silang Bluetooth, and mechanical talaga yung kanilang switch. Pero bukod doon guys, wala nang ibang pinagkaiba. So puntahan natin yung kanyang tibay at yung kanyang bigat. So napansin ko dito sa GamaKay MK68 na medyo may weight siya. Kasi mga kapatid natin, meron itong total weight na 900 grams. Yes, mga kapatid natin, kasi wala naman siyang battery sa loob, pero nagtataka ako, ba't medyo mabigat siya? So, para sa akin, napakagandang weight nun para sa isang mechanical keyboard. So, again, disclaimer lang, kanya-kanya tayo ng perspective pagdating sa mga peripherals. Ako kasi, mas gusto ko pagdating sa mechanical keyboard, yung medyo heavy. Para sa kanyang form factor, meron itong haba na 310mm, at meron itong taas na 100mm, at meron itong kapal na 35mm. And para sa kanyang interface, like what I said, this is a USB Type-C. Bagay na bagay dito yung mga custom cable guys na nauuso sa mga mechanical keyboard. Saktong-sakto sa inyo. And pagdating sa kanyang tibay, matibay po talaga siya at hindi mo siya basta-basta ma-flex. As in, hindi ko siya ma-flex guys. Pinupuwersa ko na po siya. Kung titignan nyo pong mabuti, hindi siya kagaya ng mga ibang mechanical keyboard na medyo nabibend ko ng onte. Ito talaga guys, kahit po i-twist ko, solid yung kanyang base dito or yung kanyang pinakabahay. Napakaganda. Sulit ang pera mo dito sa MK68. So bago tayo pumunta sa verdict ni Boss Lucio dito sa GamaKay MK68, pakinggan nyo muna itong typing sound test natin.
So ngayon, puntahan na natin ang verdict ni Boss Lucio para dito sa GamaKay MK68. So mga kapatid natin, actually pagdating sa usapang peripheral, sobrang dami po talagang pwede mong pagpilian, depende talaga sa budget mo. So para sa akin, pupuntahan na lang natin dito yung kanyang presyo. Yun na lang yung pag-uusapan natin dahil pagdating sa mga mechanical keyboard, actually guys, pare-pares lang talaga yan. Palitan mo lang ng keycaps, palitan mo lang ng switch, onting mga lube-lube lang. Okay na kahit magkano pa yung mga mechanical keyboard na meron ka. Pero kung ikaw ay bibili ng GamaKay MK68 at wala kang aayusin para sa kanya, para sa akin, worth it na ito. At nagustuhan ko talaga dito is yung kanyang tibay. Matibay po talaga siya at talagang solid yung kanyang base plate dito. Talagang hindi mo ma-reflect. So yun yung isa sa nakita ko dito para sa kanyang price point. Napakamura na niya. At guys, available ang kulay nito sa kulay puti at kulay itim. Sulit na sulit. Worth it ito if you looking a mechanical keyboard again na wired connection lang ang meron and gusto mo ng matingkad na RGB. Baka magusto mo tong MK68 na po pwede mong mabili sa Banggood. So again, gusto mo na magpasalamat sa Banggood sa pagpapadala nito. Siyempre again kay Boss Lucio. Again, huwag niyo pong kalimutan gamitin yung code natin dyan. Lalabas sa screen at nandyan din po sa description box. Again, guys, malaking discount yan. Okay? The BG Boss MK68. So hanggang dito na lang to ang video na to. Maraming salamat po sa lahat ng mga tumapos. At syempre guys, again, road to 100K na po si Boss Lucio. Onting-onti na lang mga kapatid. 9,000 plus na lang. May hit na natin yung ating silver play button. At kung gusto nyo pa makakita ng mga PC build, tech review, unboxing, and streaming tips, don't forget to like, share, and comment, and subscribe at yung malita bell para lagi kang updated sa lahat ng ating video. So again, I'm Luis Diorteves, aka Boss Lucio, ang inyong stream coach. Para sa inyong mga stream and tech problem, happy streaming!